and of course Yes, pwede kayo ninyo ma-request sa atong mga DJs stations, yes. And of course, you can follow MJ Recording Studio and Production sa YouTube. So, i-follow sa day ko at Pierre Alfanta. Thank you guys. So, here's a song kaya kung sa mukha naka-move on ako. Para na sa mga excess package na dili ko ka-move on. So, I hope ganahan mo yung kata and kabayo mo guys. Thank you! Sorry, wala ko kagwanta sa diskarte mong bulong. Ganyan ka sa storya, nabasalik pa ka sa akong ginikanan nga imo kong umbong malughantod sa lumana. Pero unsa na karon